Guys, welcome back. Ang hirap pag-video. Ang hirap gumawa ng vlog. My God. Ang ingay dito sa bahay kasi may baby ako dito. Tapos sobrang likot niya. So, ayun. Nakailang attempt ako. Ngayon, try natin. Ayun. Naghilamos na ako gamit yung kojic soap na SKYNlab. Ngayon, i-apply naman natin yung toner. First day ko ngayon. So, tingnan natin kung gaano pa siya ka-effective. Kung ilang days siya magpipil or magpipil pa siya ng as in, halatang-halata kasi sa iba hindi siya masyado nagpipil. Sabi nila, depende daw yung sa skin type. So, try natin since first time ko ngayon. Baka magpil siya ng madami. Although, micropeeling lang naman siya. So, wait lang, kunin natin. Kuha lang ako ng bulak. Yan. Apply natin siya. Ito yung toner ni SKYNlab. Yan. Apply natin siya sa cotton. Ang ingay. My God. Hirap mag-vlog. So, ito na siya. Apply natin siya. Mag-apply tayo ng mga toner or even makeup, make sure natin na pataas lagi yung gana. Yan. Or in circular motion. Yan. Apply tayo nito. Hindi siya mahapdi sa mukha yung toner niya, tapos mabango, parang amoy ano siya, amoy melon. Hindi katulad ng iba na matapang. Yan, para patay sa leeg natin, hindi yung mukha lang yung maputi. Para hindi siya mukhang makahiwalay. Ingay. So sorry kasi maingay. Wait lang. So, ayan. Tapos na. And then, sunod naman natin yung sunblock ni sunblock cream ni SKYNlab. Apply natin siya. So, ito. Ito yung brightening night cream SKYNlab. So, ito muna ng isa. Apply natin. Tapos, mamayang gabi, texture niya, ewan ko lang kung pati sa iba. Pero yan, maganda siya, maganda yung texture niya, hindi siya, hindi siya buo-buo tulad ng iba. Ito, para siyang lotion, tapos, ang bango. Ang bango niya, as in, hindi siya, mainganyo ka talagang gumamit nito, sis. Apply natin. Ano ba ito? Ayan. Bango niya. Hindi rin siya malagkit. Ayan. So, yun. Update ko na lang kayo lagi. Mag-compile na lang ako ng video about this rejuvenating set. 8 hours later.
weeks later. Hi guys, I'm back. So, ayun nga, patapos ko na i-review yung SKYNlab. And ito siya, yung set ni SKYNlab. Last time, hindi ko mapakita sa inyo lahat yung isang set ni SKYNlab. So, ito yun. Ito yung toner niya. And ito yung cream niya, day and night. So, ayun. Siguro, magagamit ko na lang to ngayon at saka mamayang gabi kasi kakaunti na lang siya. Kaunti na lang. And based dun sa experience ko sa SKYNlab na to, sa rejuvenating set na to, makati siya, tapos nagkasugat nga ako sa ganito, tapos sa ganito mapula. So, ipa-flash ko na lang siya sa screen para makita nyo. And, ayun, maganda naman siya. Hindi siya namumula sa mukha, pero makati siya. Nagkasugat nga ako dito ilang beses. Nung una dito, tapos sunod ngayon, may sugat siya dito. So, ayun, tapos dito, makati siya. And, nagtutuklap na siya. Yung mga area na nagtuklap lang sa akin yung ganito, tapos yung ganito, at saka yung sa may ganito. Yun lang. Pero sa mukha, sa ganito, hindi. So, ayun. Kaya, okay naman siya. Yun. Nagbabalat pa rin siya hanggang ngayon. Yun lang. So, ayun. Ito na lang yung natira sa cream niya. Day and night. And, madami pa to sa day, tapos yung night, mas kakaunti na siya. Pero, gagamitin ko pa rin siya kahit ubos na yung toner. Kasi nagbabalat pa yung mukha ko. And, ayun. Hindi siya namumula sa mukha, kaso nga lang, makate, na talagang di mo maiiwasan na kamutin. May part na kumakate, katulad nito, ayan, namula. Ayan, namula yung ganito ko, tapos sa may ganito, kumakate din siya. Ewan ko kung natural lang yun, dahil ngayon lang ako gumamit ng mga ganito. So, ayun. So, ngayon, ito na lang muna yung review niya. Pag natapos na siya magbalat, siguro mag-update ako. So, ayan, hope you guys like this video. If hindi ka pa nakasubscribe sa channel na ito, please click subscribe, like, and share this video. And click mo na rin yung notification bell para ma-notify ka sa mga bago ko pang video na i-upload. Thank you! Bye-bye!